laki oh. Anak mo dito dong. Ano, laki oh. Panalo. Ay. Ayun pa talaga. Yun, what's up mga kalabarkada? Kumusta po kayong lahat dyan? Magandang hapon sa inyong lahat. Bali, kararating lang natin dito sa bahay. Ngayon, araw ng Merkoles, gaya lang sabi namin ni paring Nico, lulusong kami kasi wala kaming nahuli nung nakaraan. Pambihira, wala kaming nahuli kahit ni isa. Pero okay lang yan dahil ngayong araw mga kalabarkada, araw ng Merkoles, babawi tayo. Bago tayo lumusong mga kalabarkada, bali shoutout muna tayo. Bali shoutout kay Sean TV UAE, kay Ate Manuking, The Peña Castle, Jayon Gajud TV, Bakas Adventure, Wabang Kabijos, Gabriel Agway, Joseph Aurelio, The Fisherman, Family Adventures in Dubai, kay Sir Lex Salaum. Yan, mga master tong mga to. Master sa fishing. Si Samal Island Spear Fishing, Papa J Vlog, kay Ate Tiger Lily, at saka kay pinaka-idol ko si Bro Gabi Ramal. Shoutouts bro. Tapos kay Mandaragat Ren TV, kay Paps Lance and Chloe TV, Polaris Spear Fishing, Gubi TV, Home Cook Ma'am, ELR Exclusive, Freediver 736, tsaka kay Sir Morong Spear Fishing, kay Boracay Espero, kay Sir Nelo Cosme, kay Ate Terang Slin, kay Sir Danny Hereda. Si Boracay Spear Fishing at si Sir Danny Hereda ay kasama ni Bro Gabi Ramal sa pag-fishing. Doon sila sa may Sico Island. Alam na alam eh. Kay syempre sa Team Borneball, kay Sir Borneball Vlogs, shout out po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Borneball Vlog, ng Team Borneball. Shout out po sa inyong lahat. Shout out din sa Team Makasaet, sa lahat po ng bumubuo ng Team Makasaet. Shout out po sa inyong lahat. Malupitang shout out to eh, may kudigo. At syempre sa Team Yongski, sa lahat po ng bumubuo ng Team Yongski, kay Kois Yongski Bantok, tapos syempre kay Ate Chisu Talks, kay Elisa Timeson, kay Sir Aman Bauyon sa OFW sa China, at kay Turkish Pinay Vlog. Ayun, shout out sa inyong lahat. At syempre gusto ko ring batiin muna ng belated happy birthday si Ate Gina. Happy birthday po Ate Gina Koy channel. So kung gusto niyo pong magpa-shoutout, comment down below lang po sa video na to at isa-shoutout ko po kayo sa susunod kong video. So maya-maya mga kalabarkada, ipupunta na tayo dun sa kanila paring Nico. Bali, dalawa lang kami ni paring Nico yata ngayon na mag-iilaw. Hindi ko lang alam kung makakasama si paring Randy. Kaya kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada dun sa kanila paring Nico. Ayun mga kalabarkada, nandito tayo ngayon sa may bilihan ng kape. Bali, bibili muna tayo ng kape mga kalabarkada, para may pangkape naman tayo dun sa dun sa pwesto natin. Sana nga mga kalabarkada, hindi tayo masiro ngayon, hindi tayo mabukya.
Samahan nyo kami magdasal mga Kalabricans para may mahuli tayo. Ayun, nakabili na tayo ng kape. Diretso na tayo sa kanila paring Nico. Bali, si paring Nico lang pala yung makakasama natin ngayon. Kasi si paring Randy hindi yata sasama dahil napagod. Sinuksok siya dun sa may loob ng box ng ng ginagawa namin. Pero okay lang yan, at least may kasama tayo. Andyan si paring Nico, game na game lagi yun sa pag-iilaw. Yun, malapit na tayo dun sa bahay nila paring Nico. Shoutout nga pala mga Kalabricans sa mga nandyan na nanonood sa videos natin. Lalong lalo na kay Pakats Adventure. Kahit na ano yung pinupost ko, ay ano yung ina-upload ko, nandun lagi nanonood. Shoutout sa iyo bro, Pakats Adventure. Yun, nandito na tayo sa bahay nila paring Nico mga Kalabricans. Yun yung bahay nila. Bali, tatawid lang tayo. Time check pala tayo mga Kalabricans, 7:33. Yun no, mga Kalabricada. Bakit tayo? Ay, sasama rin pala sa paring Randy. Siyempre, sasama ako ngayon kasi wala akong pasok bukas eh. Wala kang pasok bukas? Wala akong pasok bukas. Panalo? Wala Panalo, paano ako panalo? Talo ako kasi wala akong sahod. Paano ako naging panalo? Ba't wala kang pasok bukas? Kasi walang trabaho, naubos ang trabaho namin dahil sa bilis namin. Mbo, magaling. Mga mabubuting manggagawa. Wala tayo ng ano dong. Ano paring Nico? Muchiron. Pasok mo yan dong. Iba ka talaga Kalabricans. Yung? Iba ka talaga. Bakit na naman ako iba? Nag-utik ka eh. Basag yung cellphone mo. Nah, Basa ba? Basag yung cellphone mo. Hindi, yung sa tubig siguro dun sa may kwan. Doon sa tubig dun sa baunan ko. So yun mga Kalabricans, alis muna kami. Alis na. Niiwan ko yung flashlight ko na pang daan. ha? Niiwan ko. Ulyanin talaga yun. Saan mo naiwan? Doon sa bahay. Saan mo naiwan? yung isang flashlight ko na iwan. Yung pang sadaan? Hindi, doon sa bahay. Ano class ka? Dapat kasi dinadala mo, dapat mga Kalabricada, maghanap buhay mo na kami ngayon. Na maghanap Si- ko na tayo Kasi walang pang ulam. Walang maulam. Walang maulam kasi. Kasi ako, ubot na rin yung sa rest ko eh. Kasi sobrang mahal lang bilhin dito sa dapat. Kalabricans, ganun talaga ang buhay. Naman. Yung nga sinasabi ko kay paring Nico eh, wag lang sana tayo mabukya ngayon. Dalawang base na pala yung mukya. Nakakasok mo yun eh. Hindi naman tayo makatak ng bahay kasi paano. Ikaw na lang ang mukya, marami yan. Kalahin mo ba naman ikaw? Lakad ka ng lakad dun, wala ka mang makita. Di ba po? Pagkansya na ko, huwag ka magalala. So, ayun mga Kalabricans, nakaalis na kami sa bahay nila paring Nico. Action na naman to. Hindi ka, may mukya. May sasakyan, mauna ka na. What did you say? Saan tayo? Iwan ko kayo paring Nico kung saan spot natin. Kasi pag ako namimili, laging bukya eh. pag ako yung namimili ng spot namin, kukunti yung mahuli. Doon tayo sa ano ko? Sa baba ng Marinyot? O, doon tayo. Kahit saan. Kahit saan? Saan kayo masaya? Suportahan ko kayo. Panalo yung walang pasok oh. Pahinga. Walang pasok, pero walang sahod. Okay lang Walang yan. pasok, walang sahod, walang kain. Kaya maghahanap buhay muna tayo sa dagat.
So, andito na tayo sa spot natin mga kalabrikads. Yan na yung spot natin. Nakarating din. Bali, magbibihis lang muna mga kalabrikads, tapos lulusong na tayo. So, ayun mga kalabrikads, lusong muna tayo. Ito na yung mga gamit natin. Kasi andun na sila. Doon na sila paring Nico. Sila na yung nag-iilaw doon. Bali, sobrang babaw pala ngayon, oh. Sana nga may mahuli tayo. Medyo malabo-labo yung tubig. Sa sobrang babaw, ang labo. Lulubog na natin yung camera natin mga kalabrikads. Bumaw nung sa ito na naman sa Pugita tong wala na naman ito.
kalabarkats. May nakuha ka rin? Mas malaki. Yuhuu! Apa yan? Ang laki mo. Nasa ibabaw lang. Angat bro. Dali, para makunan ko kayong dalawa. Laki lang nahuli na lang danggit mga kalabarkats. Yan. Tara, lusong ulit. Huli na naman sila mga kalabarkats. Ang laki oh. Harap mo dito dong. Ano, ang laki oh. Panalo. Yan no. Panalo na naman. Ha? Kita? Kasi laki oh. Gila. Sige, sige, sige. Ulo eh. Hindi na nakagalaw. Lalabasag ng mga danggit, mga kalabarkats. Grabe ang lalaki ng huli namin ngayon. Praise the Lord. Thanks God sobra sa blessings. Yun sila mga paring Randy sa paring Nico. Ano, pugita mga kalabarkats. Pugita. Dinadampot lang namin.
Halos dinadampot na lang namin yung mga pugita dito mga kalabrikad. Sa sobrang dami. Ayun mga kalabrikad. Lalakad na pa uwi. Papunta doon sa bike. Aahon na rin kami mga kalabrikad. So, ahon na muna. Bali, ito pala lahat ng mga huli natin mga kalabrikad. So, yung huli na lang parang natin. Tanggit ng lalaki. Tapos ito naman yung huli natin. Talaga? Sa kanya rin, huwag laki oh. Hindi. Sa kanya, hindi. Malaki sa kanya, di ko? Thumbnail ko lang eh. Bali ito lahat yung mga nahuli natin nahuli namin mga kalabrikad sa grabe mamaw oh. Ang laki oh. Tingnan nyo naman yung mga danggit nila dito mga kalabrikad sa yuhuu. Ang laki oh. May tanggalan ng kinain. Tanggalan mo ng kinain ito? Hindi wala, halos wala namang kinain ko. Oh, thanks God. Salamat po sa blessing. Parang grande. Thanks God. Hindi na bukya. Abot na mo naman. Tawa. Doon ka daw namawag. Tawa naman. Oh, lalagay ko yun sa video. So, ayun mga kalabrikad, nakapag-BS na rin tayo. Bali, pauwi na rin kami. Pasok na sa akin ako. Kita-kits na lang tayo mamaya mga kalabrikad sa bahay. Ano? So, ayun, uwi muna tayo. Tara. Uuwi na kami. Sobrang happy tayo ngayon mga kalabrikad dahil may nahuli na tayo. Diba paring Nika? Atak na naman yan mo kasi dyan regala. Parang maganda naman mag-ilaw yata bukas ah. So yun mga kalabrikad, dito na tayo sa bahay nila paring Nico. Dito na lahat yung huli nila oh. Yan oh, grabe yung lalaking tanggit. Tapos ito, pugita to. Ano? Mga pugita oh. Pugita. Yan ang salarin ng panghuhuli ng pugita. Pinabird, mapasok pa yan bukas? Oo, papasok pa ako bukas dong. Gulay, bilang ka ng gulay dito. Ha? Gulay. Gulay? So, niluto ko. Ikaw nagluto na. Oo, kuha ka yan? Dala ka? Wala akong lagayan. Wala. Hindi, mag-ihawan na lang ako to.
Oh, sige. Uwi ka na. Oo, uwi na rin ako. Oh, sige, mag-ingat ka sa pag-uwi mo. So, yun, sana nagustuhan nyo yung fishing videos natin na naman mga Kalabricats. Thanks God, ang daming nahuling danggit. Hanggang dito na lang mga Kalabricats. Dito ko na tatapusin itong video kong to. Yeah. Mag-iiyaw pa sa paring Randy. Hindi na tayo kakain dito kasi gabi na may pasok pa tayo. Hanggang dito na lang mga Kalabricats. Kalabricats. Ingat. God bless. Lagi nating tatandaan. God is good all the time. Bye-bye. Bye-bye. Parang Malaki yung Nico. pula kong isda na kuha ko. Tingnan mo. Yung pulang isda na kuha ko, pula. Bye-bye. Babu.